Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kaya rin ganang iyo na ilang yang gulang wa admin ago members si isa maranaw famous group tambayan ng mga estate. Nasibo masasampurna kung mga taga Saudi, taga Sapote, Bacoor, Cavite, Aguso, kagaganatan na biyagan, si Sawato, Balindong, Lanao del Sur. Nagyang kaya dito na para hindi ko lang ano ay dulami si sa Facebook. Nagati na pamamagit ganyo.
Bye.